committee yung selection committee, di ba? Na sa NTC yun. Oversight committee. Iba-iba din naman ang mga miyembro nun. Kasi ewan ko, I mean, bigyan natin sila ng benefit of the doubt, baka nagkamali lang talaga sila. Pero ngayon, dahil dun sa kakulangan na yun, nakabimbing na yun dito. Pag hindi naman namin ginawa ng tama dito, pwedeng pumunta sa korte yung iba. At pagdating sa korte, habang desisyonan yan, hindi pwedeng gumalaw to. Mas lalo tayo matatagalan. So, anong pipiliin natin? Mag-umpisa tayo uli ng bidding process na baka ma-delay tayo ng 3 buwan or 90 days? Or papayagan na natin itong makalusot dahil nakita naman natin ng maaaring maging basihan sa batas na makalusot ito. Pero pag question sa korte, baka taon Kailan lumipas.